guys, Mybec Man on board once again, and sana naging maligaya inyong Pasko, and let's hope for the positive things to come this coming year. Importante lang guys, wala tayong sakit and yung family natin nasa maayos na kalagayan, and huwag tayong masyado magpa-stress sa virus na nangyayari ngayon sa ating bansa. So let's hope for the best lang, think positively. So today guys, check ako ng brake sa aking Lancer. So lately napapansin ko maingay na, parang may squeaking sound or umuugong sa preno ko sa likod, right side. So yun ang i-check ko ngayon. Hindi ko alam kung papalit na ako ng brake pads or naninikit lang, and sana naman yung brake piston, no, okay lang siya. Sana hindi siya stuck up para hindi masyadong masakit sa ulo. Okay, so ayun guys, madali lang magtanggal ng brake sa likod, especially pag naka disc brake na tayo, no. So iba rin yung proseso pag drum brake, kasi pag disc brake isang bolt lang yung tinatanggal, yung slider pin lang and yung brake cable. So yun guys, samahan nyo ako, and sana may makuha kayong tip kahit papano, no, para i-DIY nyo na lang yung pagpapalit ng brake pads. So madali lang yan. Yan ang ituturo ko sa inyo araw na to guys. Let's go. So dito nang gagaling yung ingay, no, sa likod, right side. Ayan. So ayan yung i-check ko ngayon. So ayan, no, mag-umpisa tayo magtanggal ng gulong. Ayan, luwagan muna natin yung mga lug nuts bago natin iangat yung sasakyan. So ayan guys, in-upgrade ko na rin yung brake ko from drum brake to disc brake. So dati siyang PCD 100 to PCD 114. So yung mga model 97 GSR to 99, mga naka drum brake pa siya. Kumamit din ako ng isa pang jack para for support lang habang nakatanggal yung gulong natin, no, for safety purposes. So yan, naka semi slick tires na rin tayo na 205 45 16s, no. So dito 12mm socket wrench lang yung ginamit ko. Bale, tanggalin lang natin yung luwagan lang natin yung slider pin sa ilalim, yung baba. Yan. Galing sa Mybec din yung brake set na nabili ko, Japan surplus. Prerequisite kasi yung brakes pag nagpalit ka na ng bigger engine tulad ng Mybec. Sunod nating tatanggalin yung handbrake cables. May lock pin dun sa likod, and then yung pinaka hook nya dun sa may spring. Medyo mahirap lang tanggalin ng konti, pero kaya naman. Kailangan natin tanggalin yung handbrake cable para maangat natin yung caliper. Just be careful lang sa handbrake cables guys pagtanggal, baka mamaya ma-damage pa or maputol. So dadami pa yung trabaho nyo. Set aside lang natin yung handbrake cable, then pwede nating iangat yung caliper. As you can see guys, puro kalawang na tong brake pads ko tsaka yung sa brake caliper, no. Nakadikit yung brake pad sa mounting clip, hindi na siya nagmo-move ng maayos. So ayan yung nagko-cause ng ingay habang pumipreno ka or umaatras. So far makapal pa naman yung brake pads ko, no. So ayan, lilinisin ko lang yan, yung mga kalawang na yan. Yan, lilihain ko lang yung mga kalawang na yan. Lilinisin ko lang yung mga brake pad para at least magmukhang kahit papano bago ulit. Kaya napaka-importante talaga i-check natin yung mga brakes natin, lalo na kung mayroon na tayong napapansin or naririnig na ingay. So gumamit din ako ng wire brush, yung sa Dremel,
para mas malinis ang kalabasan ng brake pads. Siguradong tanggal yung mga kalawang na yan. So wag nyo rin kalimutan yung mounting clip. Diyan nakalagay yung brake pad, diyan siya gumagalaw. Pag marumi yan, mahirapan ding mag-move yung brake pads natin. Buti na lang linis lang yung gagawin ko sa brake ko, no. Hindi na ako magpapalit ng brake pads, so nakatipid tayo doon. As you can see guys, medyo gumagalaw na yung brake pads natin sa clip. Kanina nung tinanggal natin, nakadikit siya dyan. So, gumamit din ako ng brake cleaner dyan para siguradong tanggal yung mga dust dun sa singit-singit ng mga preno natin. Then brushin lang natin para siguradong matanggal yung mga namumuong dumi sa caliper, dyan sa bracket, sa may rotors, yan. Tsaka dun sa brake shield natin dun sa likod. So ayun guys, ganun lang ang gagawin natin sa 4 na brakes natin, no? Check ko na rin yung 3 kung marumi na or may kalawang din. So anyway, yung front pads ko makapal pa naman, bagong replace lang yan. So linisin natin yung part na yan, yung pinagkakabitan ng mounting clip. Diyan din nagkukos ng ingay minsan pag masyadong marumi yung clip. Pag meron kayong narinig na high pitch na ingay, sigurado yung clip yun. So ayan, linisin lang natin maigi bago tayo mag-install ulit. So gumamit ako dito ng silicone grease. Yan yung ginagamit sa slider pin. Yan talaga yung ginagamit sa mga brake instead do sa normal grease. Kasi yung normal grease na natutuyo siya, so nagkukas pa siya ng stock up. So applyan lang natin yung clip, yung gilid ng brake pads, tsaka yung slider pin. Mabibili yung silicone grease na yan sa mga auto supply, meron yan. So again, no, iwasan yung gumamit ng grease, yung grasa sa brakes natin kasi namumuo siya. And then yung part ng brake pads na yan, yung sinasabi ko kanina. Diyan nag-slide yung sa clip. So after nating ma-applyan yung mga parts na yan, doon naman tayo sa brake calipers at saka doon sa may brake piston. Kailangan din natin lagyan ng silicone grease yan. And then ready na tayo mag-assemble ulit. So sa isang side, no, mga 30 minutes ko sigurong nilinis yung mga pads saka yung no. So ayan, reverse lang natin yung ginawa natin kanina. So brake cable muna, yung clip kabit natin, then yung i-hook natin yung sa dulo ng brake cable sa may spring. So dito yung pinaka tricky part, no. Medyo mahirap-hirap i-kabit yung brake cable, pero manageable naman. And then yung slider pin natin. So ganun lang kadali, no guys. So kung gusto nyo magpalit ng brake pads, napakadali lang guys. Kayang-kaya nyo gawin yan. And then higpitan ulit natin using 12mm socket wrench. Yung tamang higpit lang guys, huwag nyo naman pakahigpitan. So ayan, no, moving freely na yung brake rotors natin. So at least na-eliminate na yung stock up.
So ang ginawa ko, since nakatanggal na yung gulong, nilinis ko na rin yung wheel well natin, no? Yung mga ilalim dyan, yung coilovers, para at least presentable namang tingnan, no? Sayang din eh, tanggal na rin naman yung gulong, why not linisin na natin yung ilalim niyan, kasi mas gusto ko malinis yung ilalim. Hindi ko inahayaang kumapal yung putik dyan sa ilalim. So yan, sabon lang yan guys, tsaka sponge, yung Scotch Brite. Inspect nyo na rin kung may mga kakaiba kayong nakikita sa ilalim, pangilalim, mga suspension, bushings, para next time alam nyo kung meron kayong marinig ng mga kalampag dyan, alam nyo na kung saan nanggagaling, diba? At least sigurado kayo na maayos lahat ng mga suspension nyo. So ayan, nagmumukhang malinis na siya. Hindi naman kahirapan maglinis yan, no? So isabay nyo na pag nagtanggal kayo ng gulong, para isang trabaho na lang. At this point guys, ready na tayo magbalik ng gulong natin. So higpitan muna natin ang bahagya bago natin ibaba sa ground yung sasakyan natin. So ito yung pinaka-importanting upgrade dito sa GSR ko, no, yung brakes. Kasi kung pag nagpalit ka ng medyo malaki-laking makina, importante talaga yung preno na isunod sa upgrade. So swerte naman nakakuha tayo ng disc brake, no. As you can see guys, no, nakikita nyo naman umiikot na siya ng sarili niya, hindi na siya stock up. So hindi na nahihirapan yung gulong natin na makaikot. So ayun guys, almost ready na tayong mag-test ng ating preno kung may maingay pa or medyo naninikit pa yung brake pads natin. Ayun na naman guys, no, natapos na naman yung project natin, munting project. So hindi na ako nagpalit ng brake pads kasi makapal pa naman siya. So anyway, sooner naman magpapalit din ako ng performance pads. So ayun, bale same process din sa lahat ng gulong except sa harap. Medyo mas madali sa harap. So kung gusto nyo magpalit ng mga brake pads nyo, kayang-kaya nyo gawin yan guys. Make sure lang na gumamit kayo ng jack stand, or kung wala kayong jack stand, doblehin yung yung jack. So para iwas sa disgrasya. Alright? So guys, pag medyo may napapansin kayong kakaiba or may naririnig na kayong hindi maganda sa inyong preno, so huwag niyo ipagbahala. Check nyo agad. Yan yung pinaka-importanting part ng sasakyan na diyan nakasalala yung buhay natin, no? So yun, and tulad nung sa akin, yung sa case ko, yung part na yun sa right side sa likod, yun lang yung napansin kong maingay, and laging marumi yung rims.
So yun lagi yung nagko-collect ng brake dust. So at least naagapan natin. So yun, yun lang ang may papayo ko sa inyo. Huwag niyo ipagbahala. Check nyo agad, or hanggat maaari magpalit na kayo ng pads, or yun, para maiwasan yung tawag dito, yung mas malaking gastos. Kasi pag pumalya yan or nag-stock up, mas maraming gagawin sa sasakyan natin. So alright guys, so hanggang sa muli, Happy New Year nga pala sa inyong lahat. Let's hope for the best this coming year. So alright, take care everyone.